Hi guys! Welcome back to our channel. I'm Adrian. An Kami yung Mukbang Good. May makakasama po pala kami ngayon sa Henry. Kakain po kami ngayon ng unlimited samgyupsal. Pero bago yan, magdasal po muna tayo. Lord, maraming salamat po sa biyayang nasa harapan namin ngayon. Patuloy niyo po sana kaming gabayan sa aming pagmumukbang. Amen. Subo. Walang subo. Mukhang masarap tong ano. Ito. Wala yung itlog. Ito. Okay. Sarap. Lalahatin natin. Ay, kamayin ko na lang. Hindi ako marunong eh. Unang subo guys. Para sa inyo. Sarap. Bakit nidol? Kala ko marunong ka niyan. Ikaw. Tapos na. Masarap to ah. So, Marunong ako. Pwede pala siya. Pwede ito dito. Ayaw. Baliktad. Hindi ako marunong. ito. Paano? Ba't ayaw na matanggal? Diyos ko. Nakuha ko yan. Sige. Marunong na ako. Marunong ako sa mag-chopstick. Ito. First time niya po mag-sandi dito. First time mo ah? Oo. Sure? Weh? Ikaw. Ilang beses na ako bumalik-balik dito. Ako dyan. Masarap dito eh. Second time. Sarap. Gawin natin. Masarap yung ano nila. Yung sauce. At Kung gusto niyo po ng unlimited samgyupsal, dito lang po yan sa Dr. Samji. location niya po dito po sa Santo Niño, Masantol, Pampanga. Dito po sa St. Dominic. Salad to. Ay, hindi talaga ako marunong. Sorry po. Salad ko pala talaga. Ang nilalaglag pa. The best po ang kimchi nila dito. Hanap. Sarap.
po itong At ang hirap itong kuhanin. sour potato. Sarap po pa talo. Ang laki po ng pork nila. Makuha. Sulit po yung ano nila dito, oh. Ay, nalaglag po. Hindi ako talaga marunong. Kamayin ko na lang. Bali, nagsa-celebrate na din po kami dahil umabot na po kami sa 300 subscribers. 1 month na po pala kami sa YouTube. Kaya double celebration na din po. Pala. Comment down below. Suggest kayo guys. Kung saan nyo sila gusto pa. Tapos kung anong gusto nyong kainin namin sa susunod. Okay. Para alam namin ang mga gusto nyo. Nilipad lang. Tapos dito guys. Unlimited pa po yung mga pagkain dito. Limited mo yung sarap. Guys. Malit lang. Dapat sinasawsaw lang ito eh. Ganito po yan. Ito po talaga yan. Kita niyo po ba? Ito. Happy 300 subscribers! Hahalo pa? Hindi, hindi halo yan. Ha? Kuhaan mo lang. Oh, di ba? Tikim ka pa. Ay! Ang dami. Sarap yan. Tikim. Go, Jay. Dapat chopstick talaga. Ikaw, Jay. Ay, marunong na ako. Kunti na lang. Kinabol pa. Guys, ayan po. Sarap yung ano. Laki ng mga lettuce nila, no? Yan pa. Sa Valentine's yan. Saan trip nyo? Ano lang. Si AJ saan? Ikaw, Jay, saan? Sa bahay. Wala ka date? Wala ka ba date, Jay? Kadig niya yung module. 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 May pasok kayo nun? Linggo yun eh. May linggo ba nun? Hindi ko alam eh.
Tapos na po kasi siyang mag-aral. Kaya hindi niya alam. Nalinggo pala yung 14. Hindi ko na tinitignan yung ngayon. Kalendaryo. Ito guys. Ano? Tapos dito ka man sa kabila pa. Ay, galing. Marunong na. At pa paano konti. Diba? Pati kanin. Manyaman. Masiramon ko ito, oh. Kahit sausaw ko pa digdiyo, oh. Siram. Sarap! Hindi din yung dalawa sa harap natin. Base.
to face. Paano? Ba't hindi kasi makuha-kuha? Ganito. Manyaman! Manyaman! Ramen talaga. Shoutout nga pala sa serve dito kay ate. Pagod na siya. Pabalik-balik. Hanggang balik na. Ito pa po. Bagong refill. Pang ano na po yan? Pang-anim? Pang-anim na. Pang-anim na. Makasampu tayo. Solve. Turuan mo daw sila paano gumamit ng chopstick. Ay, ganito lang po palang gumawa ng ano. Ay, gumagawa ko Ang, sa... ang ano po pala, ganyan. Ganito raw po. Ngayon lang ako natuto nito. Tapos tuturuan ko na kayo. Ganito. Tapos, Baliktad ata. hindi. Ay, Ganyan mo po siya. Tapos ganyan. Ay, Ano? ba't hindi nakukuha? Yan. Very good. galing naman yan. Ay, nahulog. Madali lang pala ako matuto. Pa-shoutout po pala sa kapatid ko na si Ame at Minya Buban. Shoutout na pala sa kaibigan ko nag-birthday niya, si Rayber. Shoutout sa'yo, bro. Happy birthday. Pa-shoutout din po kay kay Jonah Di Guzman. Shoutout po sa Biray Clan. Nakapitong set po kami ng Samgyupsal dito sa Dr. Samji. Kaya sulit na sulit po. Punta na guys. Kung bago lang po kayo sa channel na ito, don't forget to subscribe. And like and share. Comment na din po kayo para ma-shoutout namin kayo sa mga susunod na videos namin. Thank you! Bye!